kabosan! Ako po si Idol Maya, ang inyong bida vlogger for today. At narito po tayo ngayon sa town proper ng Calasiao, kung saan makikita po natin ang mga hile-hilera na mga puto na talaga namang ipinagmamalaki ng bayan ng Calasiao. Tara na po, samahan nyo kami na tikman ang mga ito. Ang lugar na ito ay kilala sa kanilang masarap at makukulay na puto. Maraming street vendors dito na nag-aalok ng iba't ibang klase ng puto. Kaya't excited ako ipakita sa inyo kung ano ang inyong mga makikita dito. Hi ate, good morning! Ano pong pangalan nila? Jennifer po. Jennifer. Si ate Jennifer, ilang taon ka na po? 45 po. Alright, ilang taon ka na nagbebenta ng puto dito sa Calasiao? Tagal na. Since dalaga pa ako. Since dalaga pa. So medyo matagal-tagal na rin talaga. Kamusta naman po ang industriya ng puto ngayon dito sa Calasiao? Okay naman po. Minsan matumal, minsan mabili. Lalo na pag holidays, yun, medyo mabenta. Mabenta. Maraming turista pa rin ang tumatangkilik. Lalo pag nung long weekend, medyo maraming dumagsa na mga turista. Bukod sa classic na flavor ng puto, ano yung pinakamabenta na flavor ninyo? Ito, mga cheese tapos ube tapos pandan. Ito medyo minimal lang. Pero itong tatlo. Oo, yung cheese, yung ube, tapos yung pandan. Alam nyo ba mga idol na ang puto ay gawa sa malagkit na bigas na siya namang gigilingin para maging tapong. Ang puto ay isa ring uri ng rice cake na karaniwang gawa sa rice flour, asukal at gata. Ipinagmamalaki rin dito sa Calasiao ang puto, kaya naman ipinagdiriwang nila ang Tao ng Puto Festival tuwing Disyembre. Hindi lang yan mga idol dahil nakapagtala lang naman sa Guinness Book of World Records ang Calasiao for the largest rice cake mosaic na nilahukan ng higit kumulang 30 local puto producers noong December 8, 2017. Eto mga idol ang presyohan ngayon ng puto Calasiao. Kapag yung may mga cheese, yung mga flavored puto po natin at saka may cheese na siya, 130 pesos ang per kilo. At ang ating regular naman, kasama din ang kutsinta, nasa 110 pesos per kilo. Sa bawat handaan, hindi mawawala ang puto sa listahan. Ang paboritong Filipino delicacy na nagdadala ng tamis at saya sa ating puso. Ayan po mga idol, muli po natin natunghayan ang isa sa mga pinagmamalaking delicacy ng Pangasinan, ang puto Calasiao. Kaya ikaw idol, kung meron kang nais na ipabida sa amin i-comment down mo na yan sa aming comment section. Malay mo, yan na ang aming susunod na itampok sa aming bida vlog. Ako po ang inyong bida vlogger for today, Idol Maya. Maraming salamat. See you again sa ating next bida vlog. Kung ako ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM, ang idol kong FM. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko.